Dapat ang makasumami ay matatanggap harapan ng Kristo. Lumapit ko king Diyos. Dapat hingke kayong pamanlapit. Ampon pamangilala, kareling kayang kabiasnan. Edukasyon na sana, itang magwang baluti, ningke kayong pangatay. Yung na sana babalikan pang pasibayo, ingunye ginagmusing, kareling kayong pangatay. Nune pa man, tugi ko kayang kabulutan, isunod yung inglayak ng Kristo ay di halugod-lugod. Midmuking kalang hitmuanting kapibabatan. Iti yung mga manong alam kabaldugan, yung mga manong alam ka. Tinguli na nitin, nanuman ingati yung wade subok adaratang hindi ng tao, ipanalig yung Diyos, kambelitang kayong kabiasnan, ampon pamanalastas, paglasang kabaluan niyo king Diyos, ene pakarga, ingin na karga, ninginuya pa man. Nung makanyang ngeni, pag nasan niyo sana, mo itang pamhilag pa rin bagay, ababye pang kasalaging tao, nune pa man. Daptan niyo sana itang lagi-laging bagay, ayati yung bagye tula arapan na ninyo. Amunye ikarangal na ning balang kaw. Hinguni na nitin. Eko sana daramdang kapagalan ang pontikal kingke kayong kabibigyan. Hingmayag yung kabagnasan, ing Diyos iti panuwana na po man, kingulinan itang ating pong katapan. Sablampe si Dalo, bisan, ampong, ati yung talagalo, kaya di santuario iti, pakatandanan nyo, ike kayong pampasalamat, ake kayong gagawan. Ipanabilin na nitang merong a Diyos. Ingpaning pasalamat, iti daragtandere ang mikakapatad, king merong a iglesia, banting mo kayang makapiyagyagan ketang lugod ampon pamisas ng meron. Libutan na ni Keka yung kapagalan, ampon kapagsadyan. Ampon sakripisyo, kikekong kasalpanutayanan. Umayakit sana, ingatin kong kapigagalakan, hinmetong at hinmetong. Pakatandanan niyo. Ingke kayong pasalamat ketong merong a Diyos. Eking pamangan, ampon pamaniyo. Nune paman. Iti, daptay niyo sana,
Ingke kayong pa'y pasalamat, ingating tula, arapan ng ikaluli. Banting mo payang, ing balang talasuyo na ng Diyos. Ingat ikanin susuyo, in Diyos, binayang ko. Di kabyasnan, ganap laki kayo. Dakal pang at iyong pamangan, tinapay alang lebadura, ingke kayong yakap. Tulutan niyo sana, dingke kayong dapukanan. Iti lamananas, makanyang kong ipakabsyan, karing sablang miyapag kekin. Banting mo payang, tingke kayong pamanulin, makanya yung ipamye, karetang ke kayong katubalin. Ingati yung ke kayong bekalan. Nung makanano, ing balang metong, ing kapasalamatan, ketang metong na Diyos, at kekongan, hindi ibabiyayan. Ing kapayapan, ing balang metong, yasanang manatili, karing balang puso. Hinugod, ang konsaut na ng Diyos at ingpat nobena ni Espiritu Santo Lakman. Kaya naway naging malinaw po sa atin ang pagbibigay mensahe ng ating banal na Espiritu at sa pagpapaliwanag din niya ayon sa ating paksa sa gabing ito o sa ating anibersaryo, pasanin ang pamatok ni Kristo na siyang ibabahagi po ng bawat speakers po natin na mabibigyan ng pagkakataon sa loob lamang po ng 5 minuto para po lahat tayo ay makabahagi. Po, take note po, 5 minutes lang po sa mga speakers natin. At unang-una po magbibigay sa atin ng pahayag o ng kanyang mensahe para sa ating paksarin, pagpapalinaw po, dagdag palinaw na ibabahagi sa atin ng ating orador ng ating Lunduyang Sibol, Hermano Noel Yumon. Inauna na po yung 5 years niya po. Magandang gabi kapatid. Tayo po ngayon ay nandito at sa tulong po ng Batlaya na atin pong narinig ang kanyang mensahe na kanyang sinabi, kung tayo pong mga tao ay sumunod sa ating Panginoon, kailangan po pala ay tanggihan ang ating mga sarili po. Kailangan pasanin ang kanyang krus araw-araw. Yun po ang sabi niya. Kaya sinabi niya po, ang mensahe niyon ay nauukol po sa atin yun, na kailangan pala na tayo ay magpasan araw-araw ng kanyang krus. Ano po ang ibig sabihin ng kanyang krus? Apo, noong una, ay nakita ko sa ating mga kapatid na nagpapasan ng krus na literal. Apo, hirap na hirap ang kanyang katawan. Napo, inaapakan ang lupang mainit. Nagpapasan talaga sa krus. Ang akala niya, nakakasunod siya sa ating Panginoong Jesucristo. At sa ating panahon ngayon, nakita ko sa ibang kapatid, parang wala na ako at ang nakita ngayon nung nakaraang mahal na araw na nagpapasan ng krus. Napo, palagay ko, natututo na sila sa salita ng Diyos. Sapagkat ganito po ang kanyang sinasabi. Napo, sa Roma Kapitulo 15, ganito po ang pagkakasulat. 4. Sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una
ay nangasulat dahil sa ikatututo natin. Nangasulat pala sa Biblia para tayo ay matuto sa Kanya. Ang Kanyang kasunod upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Ang pag-asa pala ay nasa Biblia. Kung tayo po ay mag-aaral, magsusuri sa Biblia, malalaman natin kung paano natin papasanin ang Kanyang krus. Kaya ang ating pong tema, pasanin ang pamato ni Kristo, ang Kanyang paon. At ang Kanyang paon, ang Kanyang pamato, hindi po mabigat yan. Hindi na tayo magpapasan ng literal para tayo magkasugat ang ating katawan at tayo mabigatan. Hindi na po kailangan yan mahirap po yun. Kailangan magpasan tayo. Yun talagang tinuturo ng ating Panginoong Jesucristo, sapagkat ang Kanyang ipinapapasan ay hindi mabigat, magaan lang po yan. Pakinggan po ninyo. Ang sabi ni Apostol Juan sa unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 3, ganito po ang pagkakasulat. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang Kanyang mga utos, at ang Kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Yun pala ang Kanyang krus na dapat natin pasanin. Hindi po literal, kundi tayo ay sumunod sa Kanyang kautusan at utos ng ating Panginoon. Meron na po atang 5 minutes. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magaling. Exactly, 5 minutes po. Okay, ganyan po ang gagawin natin para makarami tayo ng speakers. Ano po? Okay, ang susunod po natin ay ang pagbibigay po o paghahanda ng ating mga civil choir para sa kanilang presentasyon na maaari po natin silang tabayanan. Ay tinatawagan po yung mga civil choir natin. At kasunod po nito ay ang sinding kandila o candle ceremony na gagampanan po ng lahat ng mga officers and members nandito po ngayon. Kaya tuloy-tuloy lang po yun. Nasaan po sila? And after po ng presentation and candle ceremony, kasunod po ay pupunta na po tayo sa ating mga guest choir, either mediums and speakers na po tayo.
pass muna kayo. Kids, labas muna. Okay, stop po muna natin yung presentation natin kasi may surprise pa po sila mamaya. Okay. Picture muna. Walang camera. O, baba na. Palakpakan muna natin sila para natuwa po yung ating mga bata. Okay, meron lang pong konting changes. Kaya mamaya po, itutuloy natin ang presentation na yan with the candle ceremony. Kasi na-adjust po yung time natin, kaya yun po yung isasakto natin sa 9 o'clock. Okay, ngayon po, dadako pa tayo sa isang speaker po natin na kanina pa po nandito. Anyway, before we will proceed to our speaker, let us recognize first our guest today, tonight, Hermano Andy Umali, Taulingapunan, Region 7A President. Saan po siya? Okay, yun po si Hermano Andy Umali. And also, Hermano Abel Sarmiento, Balen Exodo, Region 7A Vice President. Nandito po, Hermano Eddie Samson, Mudaling Eden, Region 7A PRO. Ayun po sila. And also, Hermano Pacifico Cunanan, PPC2 President, Mudaling Eden. Kaya tinatawagan po natin ngayon ang susunod po nating tagapagsalita. Mula po sa Sibol ng Kabiasnan, Hermano Rudy David. Palakpakan po natin si Hermano. Keng libro ng walang media. Katang panahon na linakadyating dalang kukulayip na magbayo na kayo nga na uling lalapit ni kayo kayo. Inyong maminyag yung ilog ng Ordan, isama na dapat kailangan niyang maminyag in Maestro Yesu Cristo.